Hey guys, dito na kami ngayon sa Bangsurigan Central Station. Bali papunta na kami ng Malaysia. Tapos kukuha na lang kami ng ng ticket. So hindi ko sure kung anong oras yung parang 3:30 or 45 ata. So bibilisan namin sa alas 3 na. At ito na yung mga luggage. Ayan, luggages. So ito, laban Japan tayo guys. Go for the go. Here, pasok na kami sa red line. Napakadami nagaganap dito sa mundo. Ayan for the pagod ng takbo-takbo guys. Grabe. So hindi kami nakaabot ng train na straight going to Padang Besar. Kasi mangyayari, tinanong ko na lang dito yung sa ticketing office kung anong pwede namin gawin. Ang ending, magbabas tayo papuntang Hatyay to Padang Besar na. Padang Besar, may train na daw doon. So, from here lang talaga ang fully book. Hatyay to Padang Besar tayo train, and then after Padang Besar, lipat tayo ng ibang train. Punta na tayo ng, kasi may immigration din doon. So, patatak muna tayo ng passport, tapos punta na tayo ng Kuala Lumpur. Alright, see you! So, nandito tayo sa loob ngayon. Ang baba natin ay sa Talinchan station. Galing tayo na Bangsurigan. I don't know kung tama yung pronouncement ko. Bangsurigan station. So, dun tayo sasakay ng bus. Magta-taxi daw tayo. Diyos ko, grabe yung stress natin. Hindi po nakapag-toothbrush. Mamadali kami guys. Nakakaloka yung pagmamadali ng mga personality na ito. In fairness, ang laki ng Grand Station Lake, super laki. So that's the biggest Grand Station in all ASEAN countries. So ayan, napakaganda niya sa loob. Para siyang airport. In fairness. Ayan Tsaka bagong-bago yung train. Nakakaloka. See you in a few. Hi guys, good evening. So, grabe ang dami nangyari ngayon. So, anyway, mas kami kanina sa Airbnb na around 2:30 ata hours, around 1:47 ata yun. Dumating kami ng around 3:07 sa Bangsurigan Station. I don't know kung tama yung pronunciation sa Grand Station na yun. They were supposed to book there na papuntang Padang Besar. So, nagmadali agad kami kanina, diba? Grabe yung paghahabol namin kasi akala namin may available na ticket going there sa Padang Besar. So, fortunately, wala tayo na-book ng ticket doon kasi nga fully book siya. Kahit yung isang station, nakalimutan ko na yung station, sinabi kanina ng doon sa ticketing booth, wala rin, fully book siya. So, biglang naglaho yung photo ko guys. Grabe kasi imagine 5 kami, tapos wala na kami pag-stay sa Thailand, and may nabook na rin kami Airbnb sa Malaysia. So bukas yung check-in. Hindi naman pwedeng yung namin is ang tawag dito na lang ako magsisayang naman yun. Isip ko agad kanina is mag-book na ng plane ticket for sure. So sobrang mahal nun kasi within the day mo yung book, tapos ngayon din yung flight mo. So hindi natin din sure kung full book or whatever. So nagtanong ako kanina sa station, nag-assist sa amin kanina kung ano yung ibang way makapunta ng Kuala Lumpur. So ang ginawa ko is tinanong ko siya kung anong pwedeng gawin, kung pwede bang bus punta doon. So tinuro niya sa akin kung paano. Galing doon sa Grand Station, sumakay kami ng red. After dun sa red line, pababa kami dun sa Talinchan something yan, basta yan yung pinaka-hauling station. Tapos eto na naman, malala, nag-book kami ng Bolt pupunta dito sa Southern Bus Station. Ngayon, hindi ako maintindihan ng driver. Sabi niya sa akin, kung pa sa Thai Mai, sabi niya, kung pa sa Thai Mai. Sabi ko, kung pa sa Thai
May or ganun, barok na lang kasi hindi pa ako ganun ka-expert mag-speak ng Thai. Tapos, ginawa ko since may cafe doon malapit, tinawag ko yung crew. Nagpatulong na ako kasi hindi yung sabi ko, please help me, ganyan. Kasi hindi ko alam kung ano sinasabi ng driver. Tapos parang nagagalit siya kasi matanda. Ewan ko, nagkagalit ba siya or something. So, sabi ko, takot ka, I can only speak basta Thai, need no I have. So, sabi niya, okay, sige. Tapos kinausap niya na, ginaid niya kasi nasa ibang, malayo pala yung pin. I mean, napunta pala siya sa kabila. Medyo malayo yung U-turn yan. So, ayun. Ginaid lang siya ng crew. And then after nun, pagdating namin dito sa bus station na to, may sumalubong agad sa amin kanina. Bigla wala sa isip ko na, alam mo yun, kasi may ganyan din sa Pinas yun sa amin sa Mindanao. May biglang sasalubong sa'yo, tapos mag-offer ng mga ticket, ganyan, alis agad. Matingin kami dito, 5. Sabi niya, alis kayo ng 5:30. Sabi ko, sige, book agad tayo. Kasi akala ko yun na yung station. Diyos ko, dahil meron pa pala sa likod. May mga nagbibento pa pala ng ticket doon na maagang alis, tapos mas mura. So sabi niya, ito, 5:30 to aalis, ganyan. So nag-book naman agad kami. Nag-share-rates na naman kami doon kasi hindi naman magkakaintindihan. So, ang offer niya sa amin is 1,171 baht per head. Alam kong sobrang mahal nun. Kaya, na-realize ko siya after kong nakapagbayad. Nag-cash kami kanina. So, bakit parang iba yung ticket? Tapos, bakit sasalubong agad sa'yo? Diba, pag bus terminal naman, ikaw naman talaga pupunta at magbubook ng ticket. Ayop na yun. Hinanap, sabi ko, medyo skeptic ako dito sa binok natin. Sabi ko sa mama ko. Pumunta kami dito sa likod ng kung saan kami nag-book. Nandun pala, mas mura. So, nung tinanong namin, 817 lang siya. Sa Hatyay na, same destination. So, sobrang laki ng difference. Parang 300 baht. So, isa atin yung parang almost 500 pesos. So, nagwaldas kami ng 2.5 sa biyahe na to. Nakakaloka siya. So, ayun, lesson learned. And, charge to experience that. So, huwag mag-tayo. Siguro, sobrang preoccupied na talaga namin din kanina. Kaya, alam mo yun, na lang. Sige, go na lang tayo dito sa na to, sa amount na to, tapos sa ticket na to. So, walang no choice. Nahimasmasan sa mga pangyayari dahil pagmamadali, ganyan. Pero sige, wala na tayong magawa. Diyan na siya. So, ayun, ang natin, challenges for today's video. So, buti na lang talaga na malengke ko kayo ng umaga ng isda tsaka chicken. Nag-dinner na rin kami dito sa bus. Dito na kami sa bus kung saan kami na-scam. Tapos, imagine mo, anong oras na te? 7:30 na, 2 hours delayed na. Sabi kanina, 5:30 daw. Anong petsa pa to alis? So, hopefully, alis na to in a few. Kasi feeling namin pinupuno siya. Marami silang mga pasaherong kinukuha dun sa terminal. Ay nadala dito sa gas station. Sana makaalis na tayo. Actually, marami nagbubook dito. Hindi ko alam. Or baka nagkaroon lang kami na misunderstanding dun sa 817, but I don't know. Sabi naman doon kanina, Hatyay, sabi. Tapos, 5:40 daw yung alis. Ngayon, maraming magbubook dito. Hindi ko alam kung bakit. Kung scam ba ito or whatever. So, anyway, charge to experience na lang din. Moving forward, pag naulit to, mamaraan na. Matututo talaga tayo. Minsan, hard way. Anyway, mag-update na lang din ako sa inyo. Guys, since tapos na kami mag-dinner, nakapag-settle down na rin. Imagine ang ganda po kapag toothbrush kasi sobrang mamadali. Toothbrush na ako, dito rin ako ng sapatos. Tapos, basta na lang hindi ganun kainit. I mean, hindi mainit ngayon. So, hindi siya nakakainit ang ulo. Makakapag-isip ka pa after. So, anyway, sana may mga daanan pa tayong bus station at makapamili ng mga chichiryo mamaya. Pero busog mo naman. So, see you tomorrow or later. Bye-bye! Alright guys, we're here at
Robinson's Place. Charles. Robinson nga siya, pero hindi siya katulad ng Robinson sa atin. Alright, so let's go. Bibili lang naman tayo ng rice. Tayo pa ng puntahan natin. Ito yung train station. So, 2 PM, alis na yung train. And then, kailangan natin makabalik agad-agad doon. So, 1 hour pa naman. Okay, tama na tayo ng Robinsons. Goodbye Thailand. Hadyay. Star Station. Wala pa. Papunta pa daw doon. Hindi pa next. Oo. Ayan ang mga backpacker guys. Ayun na, Hindi na sila English. Padang-padang ko. Oo, wala pa. Gano'n yun? Tignan mo, iba na yung uniform ng mga keme. Bye po. Ito yung Padang Bazaar, Thailand. Tapos, next na punta natin, next station na Padang Bazaar, Malaysia. Masaya ng ganito.
here at Padang Besar, Malaysia. Nakababa na ng train na Bollery. Yan siya guys. So dadaan pa tayo ng immigration. Kasi tatakan pa tayo. Yung kaninang Padang Besar na nandun sa kabilang ibayo, yun yung Thailand. Ito yung sa Malaysia na part. Tapos itong part na ito sa kabila, yung KTM. Ito yung ano, papuntang KL Central. Ayan o. Ayan siya guys. Diyan siya sa kabila. Yun yung papuntang KL Central. See you in a few. Guys, sobrang haggard ko. Hindi ko na kayo magpakita sa camera kasi napaka-stressful dito. Ang hirap ng lift. Wala masyadong lift sa Padang Besar na train station. Ayun o. So, papasok na kami. So, wala tayong train papuntang KL Central. So, ang other choice natin para makapunta talaga sa Kuala Lumpur is to ride this train going to Butterworth. Tapos, magbabas tayo. Nakakalapaday. Ay, my gosh, siksikan ante. Hala, papaloka, oo. For the vlog. Where are they? Guys, nakikita nyo ba yan, oh? Siksikan. Nakakaloka. Ay! No! Thank you guys. Pagoda. We just arrived at Butterworth. Yeah. Sa Penang tayo. Penang Okay, so yan. Mukha na talaga akong basura for today's video. We're already here at Butterworth. So, ngayon nasa ano kami? What do you call this? Penang Central. So, mall ata to eh. So, ngayon nagsi-CR pa sila. Toilet muna kasi hindi kinakaya ng pantog. Dahil ang tagal-tagal ng biyahe doon kanina. And standing ovation kasi punuan. So, normal lang daw to dito ngayon kasi I don't know if it's really normal. Kasi nga, it's holiday season. So, a lot of mga biyahe. Siguro kasama na rin din yung mga locals. In fairness, laban Japan yung friend nila. Ayan yung extended sa loob. And then, in a few minutes, bababa tayo. Bibili siguro ng SIM card or pwedeng dito na sa 7-Eleven. And then, bibili din tayo ng ticket going to Kuala Lumpur, Malaysia. Alright, see you! Tapos na. Hala! Oh my God! Hindi pala napindot yun! Tanga-tanga! Alright guys, hindi ko pala napindot. So anyway, itong unit nila, may sarili siyang elevator. Ayan. Tapos ito yung entrance. Receiving area. Mga sapatos. Ito yung dining area. Ito yung first bedroom. Ito yung masters nila. The master's bedroom. May pa-closet rin siya. And then may sariling restroom. Bathroom. Ayan. Shower. Ayan. Tapos, just have to turn on the ACs. Ayan, pagoda na yan sila guys. Ito yung living room natin. Nahanap yung wifi kasi wala tayong wifi. Ito yung second bedroom na may pull-up bed. Pull-up bed bang tawag dito? Hindi ko alam tawag dyan. So anyway, yan yun. Tapos may paganto rin. May sariling AC, may sariling fan. May view ng mga skyscrapers. Hindi lang. Wait lang. Ito yung third bedroom. The third bedroom is here. Ayan siya guys. Sariling AC rin. And may view ng city. Pero ito po sa ayan. Ayan siya guys. Hindi ko nakakalula. Mataas ba eh. Hindi naman. Ayan siya. Diba nakakalula. Yan yung view sa malayo. Madaming buildings dito. Parang grabe sobrang kakaiba siya. Tapos may sarili din siyang ganito. And last is yung panglahat na CR. Ito siya. Ito yung shower dito, ganyan.
Wala lang silang sariling sabon. Okay. Tapos pwede kang maglaba dito. Close the door. Ayan na siya, magluto. May pre-chair. Na walang laman. Malamig. Luggage. Okay. Ito yung mga lagay ng kitchen utensils. Ayan. Pwede magluto dito, guys. Ito. Ayan siya, mga baso, kutsara. Mas onti nga lang kasi nung sa Thailand mas marami. Pero bawal gamitin itong microwave. Ayan ang ating unitor. Grabe nakakapagod, guys. Ang dami namin bit-bit. Medyo ayaw pa kami tanggapin kanina ng Grab. So, buti na lang napakiusapan ko. Thank you so much. And mag-rest muna tayo. Magdala pa na marami later. So, see you. Alright, so hi guys. Huli kong kanina activities yung sa room tour. So, kagigising lang namin. Dumating kami dito ng around 5 a.m. Malaysia time. And then, 5 a.m. ba? Tama, 5 a.m. Malaysia time. Tapos room tour. Tapos after nun, nag-shower ng saglit. And then, matulog muna. Gumising kami ng 4 p.m. So, ngayon ay 5 p.m. na. Nag-prepare na rin kasi aalis kagala. Supposedly mahaba yung itinerary for today's video. So, hindi na natuloy kasi nga nag-rest muna tayo. And then, after rest, ngayon lang napag-decide na aalis. So, hopefully ma-enjoy pa natin kasi naman 7 p.m. pa naman yung sunset dito. So, anyway, backstory dun sa travel namin. So di ba, na-mention ko ng 26 na we were scammed, pero it's not pala kasi I've been looking for someone na Thai na marunong mag-English. So, fortunately, nakahanap ako ng isa. In-assist niya kami dun sa mga pa-free food, free water, ganyan. Kasi hindi naman intindihan may mga pag-ganong eksena pala dun. So, parang 5 hours after namin umalis ng Thailand, Bangkok, or kung anong, yung sa Southern Bus Terminal, may pa food. So, free pala yun. Kuha ka lang ng style. Hindi namin maintindihan na ganun pala. So, sinabi ko, bakit ang mahal ng ticket doon? So, na-mention ni ate girl na special daw yung trip na yun. Kasi, punuan daw yung mga buses. So, regular talaga. So, nasa mga 800 or lower lang daw talaga yun from Bangkok to Hat Yai. So, ang nakuha namin is yung special. So, hindi siya yung parang yung bus talaga na nagpa-park din sa terminal na yun. So, yung bus nila is nasa labas. Although, yung mga nagbibenta ng ticket is nandun lang. So, parang may ganun din tayo sa Pilipinas. So, akala ko na-scam siya kasi ang mahal nga. Dahil chinek namin dito sa loob, diba? So, hindi pala. Special lang siya during this Yuletide season or this holidays. Kasi nga, sobrang daming passengers, tourists and local. So, halo-halo. Magkakaubusan ng seats. So, di ba nga fully booked na rin din sa Bangsue Junction or sa Bangsue Can Station na wala na ring train going to Padang Besar. So, ayun. Ang ginawa namin, cat trip. So, after namin mag-hatyay, nag-wait pa kami ng 1 hour ata. 1 hour. And then, nag-lunch na kami dun sa train yung kanina. After, yung kahapon pala. After nun, nagbiyahe ng 1 hour from Hat Yai to Padang Besar, Malaysia. Kasi dalawa ang Padang Besar, diba? Isang Thailand, isang Malaysia. Kasi yun yung boundary mismo. And then after, bumiyahe kami ulit dumaan ng immigration. And then bumiyahe kami ulit papuntang Butterworth. They're saying it, or they're pronouncing it Butterworth. So, Butterworth, mga ganyan. So, travel time namin is 2 hours and something, ganyan. So, dumating kami ng around 7 p.m. kagabi sa Butterworth terminal station. Kasi last trip yun, maswerte talaga na abutan namin yung last trip. Sobrang nagmamadali kami kasi ang haba ng pila ng immigration. Tapos ayun, buti na lang naabutan namin yung train doon. So, next is pumunta kami ng nag-dinner muna kami. After ng dinner, bumili ng SIM card. Ang dami nangyari, hindi nag-register.
kung anek-anek. Eto na, nag-book kami ng ticket papunta dito sa Kuala Lumpur. Walang available seats kasi punuan din. So, sabi ko, please gawin niyo po ng paraan kasi kailangan na po namin talaga pumunta ng Kuala Lumpur. Yung unang option namin is 3. May 3 mauna dito ng 1 oras. Yung 2 may iwan ng 1 oras lang naman. So, para magkasunod lang sila na bus. Sabi ko, pa kami, ano pa dyan, may ibang way. Buti na lang matulungin sila doon. So, tinulungan nila kami. Makahanap ng isang bus talaga na isahan lang kami para hindi hiwa-hiwalay. So, fortunately, after mga few minutes, nakahanap naman. Tapos, nakasakay na kami agad-agad dun sa baba. So, ano siya, may sitting arrangement pero hindi na pa-follow. Tapos may gate arrangement din siya or parang may gate designated. Hindi rin na-follow kasi doon kami pumila. So, parang walang tao. So, we decided to ask na lang ng sa mga ground staff doon. So, yun. Buti na lang. Nakakapag-English naman ng nakakaintindi yung iba. So, kaya ang hirap talaga dun sa Thailand, lalo na pa hot as in like zero English. So ang hirap magsalita. Unless vendor kasi medyo marunong sila mag-communicate. So, after noon, dumating kami dito ng around 5 a.m. nga kaninang umaga ng 27. So, nag-start kami bumiyahe ng 25 ng hapon. Dumating kami ng 27 dito. Diba? Tagal-tagal. 2 days na biyahe. So, all in all, yung journey ay yung travel time, like yung nasa sasakyan, 17 hours in total ko. And then all in all, umabot ng 36 to 38 hours yung biyahe namin. Ganun siya katagal. So, sobrang worth it kasi dami nangyari talaga sa daan. Yung iba hindi ko na na-film kasi sobrang pagod, tulak ng trolley. So, this is gonna be the best and wonderful experience dito sa Thailand to Malaysia. Next, sisiguraduhin na namin ng 28. Naka-fix na lahat ng gamit. Ayos na kasi nga Singapore yung papasukan natin. So, ayaw natin ng mga aberya doon. And gugustuhin natin na smooth lang yung biyahe natin punta doon. So, today is alis tayo. Pupunta tayo ng somewhere else. Check natin mga mall. Mga ganyan-ganyan na. Kasi yun yung mga malalapit-lapit sa amin. So, nasa Ampang Jaya pala kami banda. So, dito lang din sa Kuala Lumpur. So, see you!